If you are new in my YouTube channel, please like and share, subscribe, and click the bell for notification. This is Madam Malu. I'm inviting you to watch my YouTube channel. Hi, what's up guys? Okay, tuturo ko sa inyo kung paano mag-self-waving. Okay, 2-step. Ito Okay. Ito na. Vloggers. Okay guys, ito. Hatiin mo siya sa dalawang hati. Dito, ayan. And then, ayan, hati. Hatiin ulit. Ito. Ayan. Okay. And then, we can start now. Okay, start na tayo. 3, 6. Gawin na natin 3 grade. Grade. Ang tulis na inyo. Kahit yung dulo lang, ganyan na kadali. Ayan, ito mo siya. Step. Yan lang. Okay. Yan lang. Step. Sa dulo lang siya. Ayan. Pag gusto niyo sa dulo lang ako. Ganda na. Ganda. Pabaliktad naman. Steps. Okay. One more. Ulang-ulang. Okay. Ulang. Iko-iko. Okay na. Tubig na. Sa dulo lang kasi gusto ko. Yun, hindi na tayo. Hatiin na ulit. Saan pala ako? Kausap ko sa sarili ko. Okay guys, tiyarang! Ito naman. Hatiin na naman natin. O pang-apat na. O apat na hati na to. Hatiin natin ulit. Layer. And then, another hati ulit. Tiyarang! Kasi gusto ko sa dulo lang ang kulit ko yung kulit nila. Ganito lang ulit. Okay. Ulit natin yung mga nila. Pa-outside siya ha. Chilling! Oo, diba? Andito na kasi tayo sa isang layer. Kaya medyo tumataas yung kanya. Ang buto po kasi ay naka-layer. Kaya, ang stay na rin, naka-layer. Okay? Ito na. Hanapin natin yung stay. Okay, ito na siya ha. Ito yung pang-apat na section. Okay? Yan na! Ito medyo mas mahirap sa kanya. Kasi ako. Chilling! Okay? See? And then, hati na naman. Sapat na tayo. Sapat ko. Hati ito na naman sa dalawa. Okay? Gusto naman side ito. Ayan, dalawa. Ayun, isa-sided ko siya ha. Gusto ko may two-sided. Tcharam! Okay. Yeah. Ano yung isa iba? Gusto ko isa. Ayan, okay. Mabilis lang siya. Ano na? Kuha natin yung ito. Ayan. Ano yung last part ito sa mga. Ano kayo ba? Okay. Yala. Okay. Yala. One more. Kulang pa. Teka. Ito yung isa dalawa. Ito yung isa dalawa. Ilang yung patang yun. Okay. Okay, that's it. And this one, the last part. Okay, cheering. Okay, ayan. See? Ayan naman sa kabila. This is the last part. Here's my baby hair. I hope you can love it. I hope you can love it. It's easy. Thank you. Thanks for watching. Hi guys, hello everyone. I would like to greet Mr. Hussein and Madam Azma of Salon Epil Center for Care and Beauty. Hello Madam, hello sir. Thank you for watching my YouTube channel. God bless you, and I hope your salon have more clients. God bless you and more power to you.